Magmahal ka ng tagalin! Magmahal ka ng tagalin. Kay may nga sira sa imo, diretso sira namin. Magmahal ka ng tagalin! Magmahal ka ng tagalin. Kung kuruyag mo, karasahan nga diri ka mabibitin. Magmahal ka ng tagalin! Magmahal ka ng tagalin. Mausay man sira gwapo, dira sira snub, pero may sira mapansin. Magmahal ka ng tagalin! Magmahal ka ng tagalin. Kaya dito mo ibabatayan ang ginsusugad nga. Aduy, Rudy, hayo, saday, mauyo. Magmahal ka ng tagalin! Magmahal ka ng tagalin. Kay mamalong ka, bisang kaingain. Magmahal ka ng tagalin! Magmahal ka sin tagalin. Kadiri kanira papasuraon sinasin. Magmahal ka ng tagalin! Magmahal ka ng tagalin. Kung hanap mo sin jowa nga mayaman, kaya milsera, milyon. Magmahal ka ng tagalin! Magmahal ka sin tagalin. Kayo ubdang kanira pag travel, bisan din. Magmahal ka ng tagalin! Magmahal ka ng taga-alin. Kung karayag mo sin jowa, nga iglalag ka sa Libtong Falls, sa Nalumsam Falls, ngan sa Kabakungan, White Beach. Nano pa? Tara na! Magmahal ka ng tagalin! Magmahal ka ng tagalin. Kung karayag mo sin jowa, nga mabal yung napkin para sa im. Shout out kay Angel Tijano. Shoutout nga pala kay Boss Banal Philip at kay Sergio Presado, Gisa Alastoy at kay Christy Dabak from Bagasbas, Hermosa Family from Magtaon, kay Yuri Bilike Vlog at kay Medina Jorim from Barangay Hirawan at kay Boss Bing Jan Logo Oreo. Yeah! At shoutout din sa Pedernales family from Kahayagan, Northern Samar, kay Tito Dan Luternal, kay Carlo Ferreras, kay Ros Arinas, kay Ma'am Erby Ada Rosal, at kay Kuya Dodi Aklaw. Salamat sa suporta kay Dodi. Salamat. Thank you. Uuwi na ang aksyak. Mga par! Salamat sa panood! Bye-bye!